2017, first time ko mag-abroad. Ang offer nun sa akin is 1.5 plus 3 or almost 22k lang yan noong panahon na yon. Sa probinsya noon, sumasahod lang ako ng 7k monthly. So talagang nagsimula ako niyang magpamilya. 3 years kaming ganyan, pero sumapat po yung 7k. Kasama ko pa ang nanay ko, asawa ko at isa kong anak. So basically, bakit hindi ko tinanggap yung 1.5 plus 3? Almost 3 times yun nung sinasahod ko sa Pinas. So talagang grinab ko yung 1.5 plus 3 nung panahon na yon. Nag-usap kami ng asawa ko na tulungan niya ako mag-budget yung ipapadala ko sa kanya. Kasi sabi ko, pag hindi natin inayos ang paghawak ng pera, ay habang buhay akong magsa-Saudi. Ika nga, goal namin ng asawa ko ay mas magandang buhay. We live below our means. Siyempre wala ako dun, so bawas ang gastos. Nabuhay sila nang hindi naging magastos. Lahat ng perang sobra, inilalagay namin sa negosyo, which is yung tindahan. Dati, bago pa ako nag-abroad, ang puhunan lang ng tindahan namin ay 2,000 pesos. So, pinalaki namin ng pinalaki yung tindahan. Lahat ng sobra, basta papasok yan sa puhunan sa tindahan. Ngayon nga, 7 years na yung tindahan namin, may 2 na kaming empleyado na pinapasahod. OFW, wala sa laki ng sahod mo ang magbibigay sa'yo ng magandang bukas. Nasa paghawak ng pera ninyo yan. Kung mataas nga ang sahod mo, puro naman kayo gastador, ikaw at ang patina sa Pinas, bili ng mga sunod sa layaw, sasabihin ko sa'yo, palaging kulang yan kahit na 100,000 pa yung sinasahod mo. Ito, hindi ko sa inyo pinagyayabang. Sinasabi ko ito para ma-inspire ko din kayo na kahit maliit ang sahod nyo, basta samahan nyo ng diskarte at magtulungan kayo laging mag-asawa. Kung hindi ko tinanggap yung offer nun, baka hindi ko napalaki ang tindahan ko. Hindi kami nakapagpatayo ng apartment, hindi din siguro ako nakabili ng kondo, at mga lupa pang patatayon pa namin ng mga negosyo. Hindi ko din po sinasabing kung may mataas na offer, tatanggihan nyo. I-grab mo po yung mataas na offer kung merong may offer sa'yo. Kung skilled ka at ex-abroad ka, tanggapin mo. Pero, kung ikaw ay first timer at ang tagal mo na nag-a-apply, ilang buwan na hindi ka pa rin nakukuha, yung mataas na offer hindi mo makuha, pansamantala magsimula ka sa mababa. Kung first time mo yan ha, baka kasi dyan magbago ang buhay mo. Katulad namin. Sabi nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa.